mo. Pingkion mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapingki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pingkion mo sa DZGB. Pingkion mo! Good afternoon, merindal na, merindal na Magkusog ang radyo, alas 3 na nun naginibuhan. Kita mag-oro, iristoryahan, mas magayon kun may merindalan. Mga samno sa pagkabuhay ning tao, programang pakonsuelo sa hapon. May health tips sa sin mga tataramon, oy dangugaan sa kuyang orasyon. Oh, pinky on, mo baby pinky on. Oh baby, pinky on. Mo baby, pingkion mo na. Uy, merendal na po. Alas 3 na. Marata na. Salamat po. Marata na po. Oh baby, pinky on. Ano ba kaya bagad yun? Nagkakaraturog bagad yun? Ano Ako nga ka sa bago. Mangiturog ako. Ha? Pinky on. Mangiturog ako sa bago talaga. Oh baby, right. Alamangan sa tuyang hapon. Mga parantabay sa Legazpi City, Probinsya Canalbay, Kabikulan, mga Bicolano, mga tugang sa inapartikan mundo, kumusta po ang sa tuyang aldaw ngunya na paghahapon? Kita baya magtagatultol asin dapat sa nang sunodon kun kaya mga tugang ang dapat gibuhon tanganing maiwasan ang COVID na maringison? Padagos ba na nag-uulakit ngunyan tabing aldaw halangkaw ng kaso sa Kabikulan, pinakalangkaw mga tugang ngunya na taon? Diri baga iyan di sa mula duhon kun kaya tabi sa tuyang pinagahagad na kita nang gad magtrultol magsunod nang gad sa mga ngapit na gibuhon. Kani babaya mga pilosopohon no natabaya kita mga tugang taro ganan sitwasyon gari pagtitamaan kita kang COVID di pag-una tamarayon. Ano ba ngani may namamatian na minalog pa sa opisina buda day pa minapahingalo ta gusto pa. Kaya ninuli na ngani kan sitwasyon ta sa tuya tabi ginahagad ng gibuhon ta. Magsurunod-surod na sa nabuda tabi ang mas baya suluganin tama buda tabi mga tugang ang pagdistansya tabi kahigusa. Pag nagdistansya ka dapat importante iyan sining man mga tugang ang pagkaparataram ta dapat luway-luway sana. Day magparangararak nga kantang pagliwi nagtipsik sa imong kampang kung ka may virus na kula tabig ulakit ang sa tuyang babag dapat nato dahil inaan. Malangani di ko masabutan kung nataan DOT ang turist mo da tabi sa NCR dapat ng turusan. Ang kasong alang kawunon pero gusto taman talaga mga tugang na magparalangkaw yan tagari baga di pisilo no. Ano ba yung pagkapasarili si Botanindo ngunya na mga panahon tayan tabi ang sitwasyon? Sa Bicol Region, igwa kita kay Siento Girangani ito 166 na kaso nin COVID sa Bicol. 166 Junior. Nadagog mo ta ba yung baretang ito, John? 166 mga tugang ang kaso kan COVID sa Bicol. Kasubago, so latest mga tugang na ilinawas kan Department of Health, highest number iningon niya na taon. Maski kan last year, garo dahil magkiarog kayo ni 166 tabi. Aram mo kung perang kaso ta kan COVID ngunyan sa Bicol? 1,290 English. 1,290 Tagalog 1,020 at siyam ay mali 1,200 at siyam na po. Ganyan sa lang nga fight mo. 1,290 1,200 at siyam na po. Tama, John? Siyam na po. 90. Aba kung 90 siyam na po. Oh. 80 siyam. O, tama doon ha. Hindi mo na rambog kita. Ang pagkatagalog pala. Mapagalaw noon. 1,290. Yan tabi active cases. Ang kabuuan nating kaso ay 6,952. Tagalog. 6,000. Tagalog pala. 6,000 siyam na raan at 52. Bicol 6,952.
Pero ang dagdag na positibo 166. Aro man masaklap digdi. Ang masaklap digdi tangal bay may 23. Sa 23 na ligas pi 13. Oh, naka-lockdown mo niyan ang sarong department kan City Health Office Junior. Tulo sa tabako, duwa sa kamalig, duwa sa daraga, saro sa Ginabatan, Ligaw City, Buda, Malinaw, Tagsararo man. Igwa tabing 17 sa Camarines Norte, 5 sa Kapalungga, 5 sa Dait, duwa sa Labo, Basod, Mercedes, Paracali, San Vicente, Vinsons, Tagsararo man. Alagad ang nagulpi, yung tabi ang Camarines Sur na kunay may isang gatos na kaso ngunyan na aldaw. 38 sa Naga City, 7 sa Sipokot, 6 sa Bula, 6 sa Tigawon, 4 sa Kanaman, Erica City, Milaor, Pili, Buda, Sangay. Tagarapat sinda kan sinabi ng COVID na positibo kung kaya mga tugang tagturulo man ang Kamaligan, Lagunoy, Buda, Magaraw. Kasarabay ang Pamplona, mantang tagduruwa ang Nabwa, Asin, Pasakaw. Tagsararo man ang Bato, Bunbun, Kalabang, Gaguwa, Minalabak, Sanusi, Buda, Tinambak. Mantang na dagdag sa Katanduan, sa Probinsya kan Masbate kung kaya sinda mga tugang mantinidon numero kanuminaging aldaw. Sa Sorsogon Tabi, may 22 na kaso, 13 ang sa Sorsogon City, 2 sa Prieto Diaz, 3 sa Pilar. Tagsararo ang Bulusan, Kasiguran, Erosin, Huban, Siringman, Tabi, aliba pang mga lugar kaya Tabi sa tuyang seryosohon ang siring na bagay. Sa ibong nalado, mga tugang ngunya na mga panahon o ni Tabi ang rundown kan mga kaso ng COVID sa Kabikulan. Ang sa tuya Tabi, mga tugang na probinsya Kanalbay may 146 na kaso. Ang sa tuya tabing Camarines Norte 44, mandang ang Camarines Sur 493. 22 ang napaduman sa Katanduanes, sa Masbate po 66. Mantang sa Sorsogon Tabi, ang Sorsogon probinsya kan Sorsogon 208 na, mantang ang Legazpi City 106 pa. Mantang ang Naga City 326 baga Buda may others na 46 pa. Iyan tabi ang kaso kang COVID ngunyan kaya mga tugang baya magtimaan kita. Ano ba yan tuyo mo ta nag-aapod ka? Hello, good afternoon baga. Good afternoon, David Boy. Patawal-tawala kita. Sus ko. Kadakol-dakol kang pwede mag-apod. Ika pa. Hallelujah kung dahil nag-apod. Araw ka lang ikasalubong mo sa kod? Actually, na-miss ko ika. Namiss man talaga kita. Oh, kaligo. Ano naman ang mga instant. Pero bulan di ka nag-apod-apod sa ko. At least, nagdatogo ko. Ano? Di ka lamang, haloy kang din nag-apod-apod, maapod ka ngunyan, di ka lamang ki-excitement. Yan ang gusto mo mangyari. No, wara pa pati ikaw. Yung karamasin ka naman, lumuwas ka dyan sa natad mo. Nasa luwas na nga. Ano yung makusok ang signal mo? Nasa luwas na po. Oh, anong problema mo nag-apod ka? Wala, namiss ka po. Araw ka ng gurang pag nagkakamis? Igay, alam mo, miss na talaga kita. Yeah. Araw dapat ka iyan. Araw ka, baby girl. Ulitin mo. Alam mo ba na, miss na talaga kita. Yeah. Ay, kinikilig ka, Ano? Kinikilig ka, Actually, parang hindi. Well, Oo. Actually, gigaratol ako. Sabi sa'yo mo, igatol ka na. Gigaratol ako, pero gusto ko mangagaw. At ganyan talaga ang mararamdaman mo. Basta kung nakita mo, ipapakagaw mo ang sa kuya, promise. Ang pagnahiling mo bako dito kayo papakagawon, happy-hap ang dapat mong gibon. Manugi ang happy na. Iko gusto yun. Sa bagay. Ano pa? May tatabang ka lamang niya na hapon? Deman? Meron pa. Pakanyahay, walang kuryente. Okay. O sige, yung man sana dahil lang na-excite. Grabe ka talaga. Ingat baby girl. Ingat Okay, hindi mo man lang mga kupig babato. Bumatiyon kita bukas. Saga, batiyon taga. Okay. Paano pag hindi mo pinate? Anong mo parusa? At tabaysan na, bala na,
Okay, sige. Oo. Bye-bye, boy. Salamat tabi. Isa nga ni so artista na sukan baga. So ito si nga nito susaday-saday sana. Bakong ka na naman. si si nga ni so katandim ni ka ito. Ang may katandim baga siya. Si Mura. Maganda ako. Huwag kang ano. Sige, salamat tabi. Salamat Bibi Girl. Salamat. Bye. Okay. Ayun na. Ate Babes. Paray na hapon tabi Ate Babes. Si Ate Babes, maski maarog sa si Ate Babes, yung mailing mo ni John sa Ate Babes John. Tala magsala. Masabi ka, ano na ini? Matilam patatal ni. May nag-upload na ini. Kapitan. Maray na hapon. Yes. May concern ka na ako. Apo. Paano ba? Grabe na reklamo dito sa kuya kan mga tao sa barangay. Kan mga reklamo sa mga tabi kap? Reklamo kan mga pilinda sa ape. Subil sa apik. Ano mga problema? Anong problema? Yung ano, gusto ko masabutan kung ano talaga ang valid reason kang ape. Ito sa ang puro ka na so. Naarap ko sa dago. Sige ako ng kaso. Doon nila ilaw. Iyo mananggad. Iyo mananggad. Meron sa lang ilaw. Lima. Oho. Isip pa daw yan. Iyo ba ka? Oho. Ito sa ulang bigang akit na pa. Iyo mananggad. Ano? Iyo mananggad. Sa bahagi mo. Kasi maglam mo na kung ano talaga ang valid reason ay natamalaran. Pero ang nagluwas tabi. Oho. Nagluwas tabi kap. Iyo mananggad. Biglang humineral tawag sa mga bill. Ay, Mati, ilaw na naman. Kasi yan ang oh. Oho. Iyong mananggad. Iyaputa yan. Iyaputa. Tama bagan mo yan. Bata ko ta, tultulunin ang pagbasa ninda kan. Dapat mo naman sa apik. Mapagalon. May COVID issue. Oo. Tama ka rin ha. Iyo nga. Problema nga. At ang isang buong namin ang bata. Nagdadali mo na ko dito eh. Iyo. Oo. Kung kaso bakal. Oho. Iyo. Okay, Mana Yuli, medyo nagputol-putol ka tabi. Medyo nagputol-putol ka. Medyo nagputol-putol ka tabi. In short, ang pinaka-complaint niyan, sa likod kan sige-sige ang burnout, halang tao na bill kan mga tao. Isus kong problema iyan. Oho. Mahagad kita ki-advise sa mga taga-apik. Iyo po. Okay. Iyo po. Iyo nga ni. Oo. Iyo. Dagit ka tabi. Dagit ka tabi, Kap. Dagit ka. Iyo ba ka? Okay. Iyo po. Salamat. Sige tabi. Salamat. Dapat ang grabe yung pagdiyo. Iyo man ang gadyo. Mabarot ka halawi ko dyon. Sige ang brown out. Then nag-speak ka na. Halang ang expectation mo, baba ang konsumo mo. Pero kang binilang ka, biglang luminang ka, so konsumo mo. Na paano ito? Bata yan, baga pag-araw ka ng problema, pag nagdumang ka sa apik, pag-isususuan ka, naikwasin ka mga tugang na, bata may issue kita mo niyan sa COVID. Ito tama ang pag-bill nito sa mga tao. Hello? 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 Nawawala, bumabalik. Eto na naman. Nawawala, bumabalik. Ito na naman. Henry, si Mahal, asawa ni Jimboy, iyo ang kapartner niya.
Gusto sabihin mo ngunyan, tabi, Angel, si Mahal Buda si Jimboy, mag-on pa sinang dawa? Sinapang dawa? Iba ka man ang gusto agom niya, ano si Jimboy, baga di? Donald? Bigyan mo, Jingo, no, paano ito, John? Paano daw ito, adi? Giri mapagalon, matalang kaun baga ang Jimboy na ito. Giri mapagalon man. Hello? Yes. Yes. Ay, madam, nagpuputol-putol po. Oh, I mean, din nasabutan. Ano po na sa mota? Iyo po, o pakiulit daw po. Kaso, araw po kang problema kanito so para lang kao na bill. Oh, saan po kang barangay? Hindi po ako sa barangay 16. Barangay So, 16? bill ko po yan, na Marso, kung inabot kay 1,322. Isus kong pangyari. Samantala po, ang tigubayanan ko kan mga umiinot, sa presidente po niya na bill na nag-abot, may nga ni po naubusan 500 pesos. Oho. Ano pong laman kang harom mo? May Sala o ano? iyo nga ni. Ano po ang mga ano nagagamit kay kuryente dyan sa harom Gamit mo? ko po tulong dati ng sana. Electric fan, hindi ilaw. Oho. May refrigerator ka po? Iwa ka po, Keref? Ang sarap po, pag naman po kan ate ko, pagpapot ko po unang sa ate, kang natayan ang minalang tawon, Oo. pinaglayada na po so, kutong bilay kung walang tawon. Iyo. Oho. Sabi daw, ang mabasihan na po, sunod niya na mahabot na April. Nyarap po kayo ni Baga na 5 days nasa isa na nga ni po. So, sa bill naman niya na April. Iyo. Totoo man talaga. Totoo man Kaya talaga. po, nakulungan po na marayang kayo po. Iyo. Ang natatuloy, pagkan Marso, guminigla sa nilang tao. Nga, umukuha 1,322. Isus ko. Grabe man. Gari man. Ang bill mo. Garo sa bill sa arong. Saka po, so mga arami yung mani po sa kaparaan niyo, may rest, masaya pangani kasi pa po. Mas mababa sa imo. May mga may washing machine, may Dahil muna. yes. Oo. Ika po, de ka pong refrigerator. Ako ba, may kandil ko. Ay, Ano daw pangyari. po yun? Nasa na? So, Iyo. pag-reading. Iyo So, ano? man. Iyo man. Paano na ito sa kwarta ko? Nya, Na paano yung pag... binayad na. Yes. Paano pag-refund mo ka ito? Iyo man ang Ano na gagabi? po ito? Kaya ayan po, nag-text na po ako sa tayo mo. Kaya lang, sinamantala ko nga po. Iyo po. Pagbabayong nag-upload, araw na po ang problema ko. Iyo Kaya baga. ulit po namin lusot po Ang ako. pagbusis baga madam, nakakapagyan iyan sa daghan ka? Araw na po ang problema ko. Ay, sus ko. Okay. Sige po. Salamatan po. Kaya gusto ko po makapot kan sa ang sa Apek. akin. Yan. Napaano po ito? Saka, Iyo. hindi po na kung ano po ang Iyo. pwede. Totoo. Pero po kayo po, na nagtitiyos na rin po ako. Iyo manangga. Pinayado na po kang ako, nagduman po aki ko. Pinayado na, tawag na po kang para burubunta ka dyan. Sa akin ko. Ay, baga, para burubulta ka, maloy ka pa masimbagan. Ade? Kaya, ayan po. Okay. Sige, salamat po, ma'am. Salamat po. Salamat po, Lumarkal. God bless. Okay, thank you. Thank you. Ano medyo, no? Mangalas ka pa kadyo, kung natatan sa imong konsumo, halang kawon. Di ba? Ay, inda, di ko mananggad masabot. Sige, baka may makaurong kita, mga tugang sa apik tungkol dyan. O sige daw, alas 3:34 na, si Lowens Barcena, nasa linya. Uni sa Kuya Jo. Aramon tadawan mga dagdag na report, mga tugang niya na pagkaaga, kay Batabi si Lowens Barcena. Ali po dyan mga tugang sa luwas. Lowens, good morning, good afternoon, go ahead. Yes, salamat tabi BP Henry, pasensya na nalubat na dyan, so pinag-aapod ang ta. Pictures na nagkuha na si Jung Kibattery? Roger, sige. Okay. Okay, makusog man dyan sa kuhan? Makusog man sa on air? Okay, sige tabi Lowens, go. BP, sa mga dagdag pang bareta, tinagtad mid agrangay kan mga stakeholders kan tourism sector, ang Department of Tourism nasingda na papagala na sa nangyayaring pagsarado kan ibang bagay na magtatabang
ngani na magbumaan sa indang hanap buhay sa lado kan turismo. Aha. Ini makalihis na prangtahon direkta sa press conference na Noah Makabinta kan Boracay Foundation asin Rodrigo Franco kan Metro Pacific Tollways Corporation sa Project Rebound Tourism Arrival virtual press briefing na itindiran kan DZGB News na napagkahapon na talagang natamaan daw sinda kan lockdown sa kadaklan sa mga negosyo enot digdi sa Boracay sararado dahil sa siring na bagay. Asin ang mga tollways na BBP sa Manila nagbababa ang bilang tanapundo so regular na pigigibukan enot na wala pang COVID na sige ang paluwas asin palaog sa nasyon kan mga transportasyon sa ururon kan turismo. Hinako man ini na Department of Secretary Bong Benson na talagang sinda sa tourism sector talagang sinda ang pinakang hardest hit digdi dahil taan gabos na mga hero kumpara kan mga nakaliis daw na panahon istrikto na kung kaya kaipuhanan na magkaigwanin panibagong tourism plan ngani na dai magadan ang ekonomiya epekto kan lockdown sa nasyon dahilan sa patagot kan COVID-19. Ang saro sa pinagihiling kan Department of Tourism susug kay DOT Secretary Bernadette Romulo Puyat iyo ang magkaigwanin advantage sa pag-usbog kang unyan kan local o pinag-aapod na domestic tourism or dahil taan mga lokal na turista nabuburyong na daw sa indang mga kanya-kanyang harong asin base sa survey iyo ini ang nagkukusog nagugusto na sana ang mga parapasyar na mamasyar sa mga lugar na aranisa na sa indang mga kanya-kanyang residensya. Gusto ba yung magparuluwas, adi? Dahil digdi iyo ini ang sa indang gigibuhon na pagyamanon as ini-implementar mantang bako pabukas ang nasyon sa international travels na sasabayan kan paglaag din minimum health protocols aron kan taon na regulasyon na dapat pagmalaog sa mga tourist spots naka-face mask, naka-face shield, may physical hygiene aron kan pagbitbit ning alcohol, pagkakaigwan ning alcohol as in physical distancing ngani na maturos-turusan anasambitan ng pag-iistrikto sa turismo. Susog sa presentasyon ni Puyat 3% ang buminulusok na revenue 80 pera? 83%. 83% ang nagbulusok na revenue kan tourism industry. Roger to that. Diba may kalawin sa national ang pigatindiran mong tiripon national ang inatindiran mong tiripon. Roger. 83% ang bulusok kang revenue sa tourism industry talagang maibig talagang mga negosyo maibig. So dating 482.15 billion pesos na revenue kan 2019 nasa 82.24 billion pesos na sana. 82% man ang binagsak ng foreign investors na kung sain 1.48 million foreign investors sana kumpara sa 8.26 foreign investors kan 2019. Tangani na makarecover daw susog kay Puyat ang mga anaapektaran ang bayanihan to nagkaigwanin 10.1 billion na allocation para sa tourism industry as in 6 billion digdi inalugar para sa working capital sa paagi kan CARES program sa mga tourism workers entry kan DTI as in SB Corp o Small Business Corporation ng 3 billion pesos inalokar sa displaced workers kaiba ang dole. Yes. An strategy gigibuhon aside sa domestic tourism iyo ang pag-promote man kan e-commerce, housekeeping and sanitation asin mga virtual tours dahil lang ta susugani sa Department of Tourism maski nag-aagrangay ngunyan ang manlain-lain na sektor sa lado kan turismo kay puhanan manggiraray daw na sunodon ang regulasyon ay pinagpapautog ngunyan kang gobyerno dahil lang ta ang saro sa pinaglilikayan digdi iyo ang malikayan ang pagkanayap asin na paglakop kan helang dahil sa turos na pinag-aadalan. Yes. Okay. So with that, ano ang plano? Wala, yun na ito. Iyon na ito ang plano ta BBP. Yun ang nangyari. Buda, yan so nangyari. Buda sa plano. So, di ba sa lado nasyonal, iwa ko naling din na so DOT da gustong hakadon sa gobyerno na turusan ang restriction sa NCR Plus. Turugutan na da. Dahil man na ipagunambitan ka na opisyal naman ang pag-agat kay ni sa... Pero grabe yan, maski talaga di ba sa... Kung i-localize mo Lowens, mag-upload ka sa... May contact number ka sa DOT Regional Office. Roger, tama pag kita dumaan. Mag-upload ka duman. Sa aga, maski sa aga na. Magulpihan ka man kihigos.
bata, bara akong plakidigdi na ready. I-localize mo, magkuhan ka din sa DOT, mag-upload ka din na magduman. Mag-upload ka daw kung kumusta man, how many % man ang revenue na binagsak ang tourism industry sa Bicol. Roger ta BPP. Bako it makes sense ang pag-attender mo sa national convention as national forum na. Roger ta da. Di ba? Pero man nalugi na kwarta sa Bicol. Oo. Ganyan na taon o pagpuon pa kan may pandemya, pirang milyon ang nalugi sa to sa tourism sector. Roger ta BPP. Iyan, pag dahil sinda dyan kiisinimbag, doon, may problema sinda. Di ba? Pwede. Di ba? Sigurado ko, gaman sinda dyan, di ba? Gaman sinda dyan. Nagdamog ito mo yan sa DOT, na may radyo dyan, permis na may gwardiya. May radyo dyan. Ikaw siyang kikidata, ilocalize mo, ramon ta kumpiraman sa nalugi sa tourism sector. Roger ta BPP. Sa Bicol region, as of now. Correct. Di ba? Roger ta Yeah. BPP. Okay, very good ka. Very good. Well appreciated ang report mo. Very good. Ang grade ka ang konseskwilan, mga nasa 94 yan. Thank you. Di ba? Pero at least, nagkagawa kita picture sa lado nasyonal. Roger. Kaya kitang picture sa lado. Oh, i-post mo tabi, Luwens, Roger ta sa BPP. DZGB News Online. Yun na ginibo mong istorya. Yun na yung i-post mo. Roger ta Yun na BPP. sorry, ikuan mo. Ilag mo na. Mga nang malubas. DZGB News. Tourism industry sa Pilipinas. Buminag sa, ano ito? Buminagsak. 80 pero ito? 83%. 83%. Tourism industry sa Pilipinas, buminagsak nin 83% ang revenue, basis expected revenue. Correct. Tama? Roger. Pangyayari. Pero totoo man pala nakukaan mag-giba di. O, sige, bala ka na. Facebook na lang. Bora palapon mo, ha? Good. So, yan ang mga kompleto. Very good. Regardos tabi Henry Aha. na istorya. May kinaraman sa pinagatindaran tango niya na press briefing niya na pagkapon. Aha. Sinapangalan sa dakay ni na follow up pa. Kinamusta pa ako kay Secretary Puyat? Ano? Kinamusta mo kay Secretary Puyat? Day, madag pa, ano? Di mo lamang maski tinext lang na, Madam, kay pa kamusta ka po? Wala lamang? Day, man naman. Siyempre, hara mo naman sana. Iyo mananggan. O baka pagdudaan kita. Iyo, tama man, tama. Yan po, sa bareta ni Lewis po, totoo ito. Pero tabi sa estudyante, may garhambog naman po ini. Sige, thank you. Roger, yan tabibitin mga dagdag pang istorya. Ako po si LBB. Alright, Lewis Barcena, nagatin kaya siya mga tugang kinational tourism, program, press briefing ngunya na hapon, kaya yan tabi so information. Kasabago tabi, Angel, igwa kitang DOT, DOH, Angel. Igwa kitang DOH kasabago. May DOH kita kasabago, ha? Okay. Maray na hapon tabi sa kuyang amigo, Raul, alias Kasag. Ini si Raul John, pag nailing mo dyan sa Saud, ang kalamias niya, talagang sugari bagaso sa Alimango John. Kariso sa Alimango eh. Pati ang kulo niya, buda pag naglalakaw siya, tagilid. Nadaling iya kita. Kabalay na hapon tabi, amigo. Mabuhay ka, ingat tabi, amigo, ha. Totoo tabi, sir. So, dati na bill ko, 1,200. Ngunyan, makangalas ta 2,000 plus. Grabe, baka tsamba sa pag-reading kang APEC. Ano yan? Di ba? Yan ang mga concern tangon yan dapat kayo. Sige, magpang kita ki-interview sa APEC tungkol dyan. Ano ba pang mga istorya? Masunod. 3:42 nin hapon. An oras hatod sa Indokang San Miglite, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours. Laban sa amoy pawis. Microban GT. Para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense.
Choose Nido 3 Plus. Sumali sa Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng kahit na anong Jim's Coffee products na may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre na may pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Sa July 24, 2021, magkakaroon ng preliminary draws kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos each mula Luzon, Visayas at Mindanao at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan may isang mananalo ng 1 milyong piso, 1 million pesos at 100,000 pesos para sa kanyang partner outlet. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for details. For DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2021. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nido Junior. Para sa kaakian na saro hasta 3 taon. Nido Junior. Ang presyo mapuon sa 97 pesos sana para sa 160 grams suggested retail price. Iguaman mababakal sa dakulang pakete. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 185 series of 2020. Tara naman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro. Malangani naging buwang grupo, nagkaudrisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma. Tangani dai magutong, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 072 series of 2020. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy, Sunmig Light. Tingin naman. Ulitin natin to. Alin, yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ang inuman pag Sunmig Light. drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hiningi ka, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Planex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest to na Bear Brand, biggest to 120 pesos savings. Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit doon ay Biggest to na Bear Brand, biggest to 120 pesos savings. bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack.
Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320-gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, check the label, mommies! Check the label, mommies! Choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pagdasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, check the label, mommies! Help Todo Protect. Choose Nido 3 Plus. Ngunya na summer, madali makamati ining stress o kapagalan dahilan sa sobrang init kang panahon. Kung saan, posibleng maging kausa ininin alta presyon, helang sa puso o mga allergies. Kaya dapat ingatan ang sa indong salud, lalo na kung igwa kaning kamatayan. Kaya uni ang magkapirang paagi para mapangatamanan ang sa indong sadiri. Likayan ang pagsigarilyo asin pag-inom ning alak. Bawasan ang pagkaon ning mga maskad. Pirming i-monitor ang sa indong blood pressure asin cholesterol. Siring man, likayan ang stress. Ngunya na may patakot pa kita kan COVID-19, magsunod sana sa mga health protocols. Rumdumon, ingatan ang sadiri para buhay ay happy. Ini po si Dr. Chris Ganan ng Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic. Stay healthy in this unhealthy world. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi. St. J. Pharmacy Tabaco. Ram Pharmacy. Ultra Drug Albay. Gemel Pharmacy. At sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Sizzling. Nagkakalakaga. Nagsasangaw. Nag-aaso. Ang dapat sa astig na init, malipot, nagyeyelo na Red Horse Beer.
kusog kan tama pero bakun wasak. Ito ang tama. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Nido Jr. Para sa kaakian na saro hasta 3 taon. Nido Jr. Ang presyo mapuon sa 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Igwaman mababakal sa dakulang pakete. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 185 series of 2020. Alright. Thank you, John. Balik kita sa programa. May naghapotik di kan 13 daw na nag-positive sa Legazpi kon mga taga-sain. Oni po so address ninda. So 13 na positive po sa Legazpi sa COVID. Oni po. Saro na 27 anyos taga Barangay Cruzada. Sarong 71 anyos John. Ining 27 anyos taga Cruzada, PNP, Police. So, taga-barangay Kabangan East na 71 anyos ding occupation, siring man susaro pang taga-Cruzada na 81 anyos. Doon pa lang yun sa mga edad, Sarong 71, taga-Kabangan East, sarong 81 na taga-Cruzada. Nagka-expose gayod ini. Okay, tapos mga tugang may saro tabing BHW na taga-barangay Tula-Tula, 45 anyos. Saro man na 44 years old na taga-Sabang, Buda saro tabi na 10 anyos na babayi na taga-Bunot. Okay? Yan. Una yan sunod. Saro tabi mga tugang na 21 anyos na taga-barangay Rawis, Legazpi. Factory worker siya. Saro tabi na 57 anyos na taga-Banyadero, government employee. Taga-Diyan Kara Edwin, barangay 6. Saro tabing 25 anyos na taga Barangay Bitano, government employee, judiciary. Diyan sa judiciary nagtatrabaho, Department of Justice. Tapos saro tabi na 2 anyos junior, pangyayari sa Maabaka, 2 anyos, taga Barangay 1, EMS Barrio. Saro tabi na teacher, taga Barangay Bagong Abre, 36 anyos. Saro tabi na 69 years old na taga Barangay Orosite. Buda saro mga tugang na 45 years old na taga Barangay Taisan. Yan tabi so 13 na nagpositibo tabi mga tugang sa syudad ng Legazpi. Okay? Yan tabi ang informasyon niya to sa Indugabos tungkol dyan mga tugang sa COVID-19. Okay? O bueno, baka malingawan tayo importante ni. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Ang sa tuyang tataramon, alamusa. Alamusa. Ano sabihin ko may kurit sa taas, Jing? So, ubaga may kurit sa taas. Maragsa. Kaldit. Kaldit. Alamusa. Di ba? Ang tataramon tadangon yan, alamusa. Sabi ni Ronald, tayo nag-research kayo ni, to take a part in a gambling game. Implying rush or anger. Nag-alamusa ka ngaya duman. Gari iskaramusa di. Kasi sa programa ni Angel kasi, Renz, nag-alamusa ka, nag-iskaramusa, nagkwada tabi nin, ano nga ng pot? POT. So, laugan ko ng pot duman sa gambling game, implying da tabi na siya dagit, o kaya naghihidali, rush. Ayan. Okay. O yan tabi. Mga tugang ang satuya, tabing tataramon, ngunyan pong aldaw. Okay. Uni, mga tugang ambareta, okay, sandali lang ha. Tatawanan ta ka mo kidagdag na tips. Ano da, ugaring alas 4 na pala. Saga na lang ini, saga na lang. Alas 4 na pala, no? Tungkol mga tugang digdi sa saga na lang lugod, saga na, alas 4 na. O beno, alas 4 na, mapaarap na kita. Salamat noon sa mga parantabay kang programang Pingkion.
Ako tabi binasaludo sa Sendo Gabos na kung may nagpasalamat akang podago sa nagdangog sa programang inidig di po sa DZGB. Mabalik ako sa aga, alas 5 din aga, kung dahita makon magimatakit-taki atab, tabi ang gibat nagibuhon ta. Bata kasamang aga na supuguron ako, ta talagang naurodyang kita, tanata o tapi ito yun, ta pagkaaga nakaisipa kita. Nakaisipa kita na mag-iskaramusa. Sarawayon ka ngayon. Ay, okay na. Salamat kasi ng pag-antabay. Masunod na po si Kagawad nung Dawal. Mga tugang 2D sa GB. Thank you. Goodbye. Mabuhay. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang